So yun, mga marites, nagsasabi na hindi ko napaayos itong bahay. Tingnan mo na ninyo yung mga bahay ninyo, ha? O meron kayong, hindi ba kayo nagrenta, ha? O meron ba kayong mga bahay dyan? Kasi ang lalakas ng mga bibig ng mga basher. No, daw, hindi ko napatayo anong bahay. Guys, hindi po kailangan ng mansion para makatulog ng maayos, no? Hindi kailangan ng mansyon para makatulog ng maayos ang isang tao. Itong mga basher, walang mga mansyon, kahit bahay kubo, wala man lang. Nagre-renta lang din diyan sa city, no? Ang kakapal. Magsabi na naman kayo, o pumapatol ako. Ano naman ngayon, no? Ano naman ngayon? Pwede naman, libre naman. Page ko naman ito, hindi naman ito sa inyo. Oh, mga marites, mga basher, o di ba? Daw ako, reklamo daw ako na sobrang init dito sa Pilipinas. Oh, ano naman sa inyo? Ano naman sa inyo kung magreklamo ako? Kayo nga andito sa Pilipinas, everyday kayo nagreklamo na sobrang init ang Pilipinas. Ina-stuck kayo dito, di ba? Grabe naman itong mga taong ito. Basher pa more. Nagpunta kayo dito sa page kasi gusto niyo makimarites, di ba? Sabihin niyo reklamo ka na naman para kang hindi mayabang. Kapag sabihin na sobrang init ang Pilipinas at walang kuryente at hindi ako sanay, guys. Sanay ako sa ganito, pero pwedeng magsabi, ay, ang init naman ito, uy, walang tubig, guys. Mas lalong sobrang init pag walang tubig. No? Ay, naku. Mabuti pa yung lagyan yung mukha ng mga mamahaling moisturizer kaysa, kayo. Kita ninyo? Malalaki ang views kapag mga lonely table just for one ang video. Kasi marites, nagmamarites. Tinitignan kung anong drama. Yung mga pinupost ko naman, meron akong sakit, sobrang init. Kalibanga ko, guys. Nice tao sa CR. Sobrang init, hindi ako naliligo. Totoo yan. Yung mga nakaupo ako na naghintay, totoo po yun. Naghintay ako ng sasakyan kasi po yung sasakyan ko is meron kaming kinukuha. Back and forth. Kahit ano pang mga nireklamo. Marami. Totoo naman talaga yung mga ko, sinasabi. No? Nagpunta din kayo dito kasi gusto niyo malaman kung anong mga reklamo ko sa buhay. Kasi gusto din niyo malalaman kung anong gusto. Makikita niyo ba yung mga reklamo ko para din din kayo magreklamo sa mga reklamo ko. O puro na lang tayo mga reklamo nito. Ano kayo ngayon? Marites. Marites sa buhay ng mabuhay. And then ang kakapal ng mga mukha, no? Ang kakapal ng mukha na wala akong karapatang magreklamo. Sino nagkapira? Di ako. Lauoy ka ma. Wala sultan lagi. Sama na asa man atang lauoy ani. Nanonood si mama. Ay lami jud mo. Mangininit lang. Dalhana ma. Alang dalha. Asa inday. Sa brain dalhana karon. Bakit dinas gabi no? Kipirti ng burag talaga. So para dali na mo dili na sila maghapon. Kana ibili sa na. Si ato ko. Di ko mo balot na rin sa. Panglaban lang kay grabe mo mawasing. Tabang si Maika. Kung kuan ngawat pa. Na kay kuha pa tag kamugay. Pangit ilapan dire. Pan. Kini nga tubig dire. Asa daw be? Butay ng tubig kay maglawoy. Let's see. Paglawoy kang hirap bumili dito ng pan, guys. Tinapay ba hirap kasi malayo. Walang bakery dito. Dapat magpunta pa sa Skilling or sa Guban Cafe. May mga bread dito, yung mga sliced bread ba. Problema, hindi na siya yung fresh ba, yung soft. Ikaw na po istorya sino. Gusto niya ng pan, guys. Diba Sen? Hilig mo kakaon pa, no? Naging nang takaayaw lagkaon, no? Ihap. Ayaw, buta yung kamot. Adobe, tawag na. Pagdali diha kay gutom na yung prinsesa. Prinsesa nga walang kaharian. Sabi lang. Pagdali diha kay gutom na ko law di ba? Kasi kang dali ka kay gutom na imong tita. Di ka balo. Okay, tudloan ti ka. Pila dira. Ana?
Taas ra ka ay taas ra diha. Pila. Idikit ana. Ihikot. Uy, dai pila sa. Ana gunite. O diha gunite unya ilukot. Kulot. Nana, lukot, sige, lukot. Lukota. Unya isulod ang kana siya sa imong kamot diha, ana. Pagkahuman, guota. Oh, op. Dire. Kini siya. I-slide, ana. Oh, putli ang ikog. Kana putli. Diha ra kamot, ana. O dito, ilunod. O, diha, unsa man na? Ilunod. Ilunod dito sa tubig kang. Ana, magkuag tangad. O, lakaw. Hayahay, nag-upo-upo lang ko guys. Kasi hindi mo kaon mo isa ka lang Bantay mo kaon ka lang. Naglawoy mi guys, no? Kay wala na mi ulam guys. Unya ra. Ano man lagi kapoy na kasen? Kapoy ka? Ato na sila ma. Ay. Dakong kapatid. Tapulan, asa na to? Ay nang hay. Anong isda guys na sinugba ko kagabi. At marami pang natira. O di ba sa dami namin wala na may natira pa. So sa noong bata pa kami guys, for sure tilok na namin 'yon. Tilok. Ayaw guys Ayaw pa. Yung pinsan ko guys ba, suguin namin. Suguin. Uban salo. Kahoy ma, ingna mga kahoy. Oh. Oh, dito ano. Walang patay ha? Hindi na magkahanap pa. Anak pa. Walang palkata ba? Hoy, hala. Ulan day. Unya na. Parang kaon ba? Kaon sa. Sabaw eh. Tuloy sabaw. Kaon ma. Kain ta guys. Loy sa to. Laoy ako ni diri lang. Uy, Dapat tungaon nilang kay aron alain ako hala. mo Yan. ganina dia. May ano pa dito guys. Guys, ako. Haluan guys sa isda sa Catfish man guro na sa. dili sa isda sa ilog. Dahil gulay, lawoy. Dito na sa Pinay, pasabaw. Sabawan ako kay din. Silian. Dito na ngay sabaw. Tanga buwan ko dito. Asa man si Ariki? Doy, gidali-dali niya kuan. Dali pa. Tangi nagkanon ni mong kuan. Paano sa maning niya? Si Mano. Ay, di ba Nagkuhan mo, among tunan dito, dito lang ang pagkakao gahapon. Karong ka sabi ng duha. Ito ka buka, duha na muka na. Uy! Pangaon mo. Nasa ka ma? Wakababog mo. Paborito ko talaga itong mga ganitong ulam guys, no, gulay with isda, yung mga leftover na isda, sugba or paksiw, and then i-mix mo siya sa bulanglang or lawoy. Ay na, paborito ko guys, kahit ito pa yung ulamin ko everyday, ay yung tiyan ko talaga gaan. Yun yung nanotice ko, kapag gulay, ang gaan ng tiyan ko, hindi mabigat, pero yun, at masarap talaga ito.